Hello! Welcome back to my channel. Sa mga mabaguhan dito sa channel ko, pakipindot na lang ang subscribe button sa haba video at isunod na rin ang notification bell upang sa ganoon is manotify kayo sa mga susunod na mga videos ko. Huwag din kalimutan mag-like, i-share at mag-comment po sa baba. Ah... Uh, ang ang isisya ko po sa inyo ay gusto ko lang po o okay, mensahe ko no Uh, sa mga uh, taong uh, nagmumura o bumabati ko sa ating presidente. Alam niyo kung alam niyo ang ibig sabihin, no? Ang kahulugan ng lockdown, no? O kaya'y kahalagahan ng lockdown, no? Sigurado na hindi po kayo magre-reklamo kundi susunod lang na lang po kayo o kay makiisa na lang po kayo uh, upang sa ganoon ay mabilis na malampasan natin ang pagsubok na ito pero kung hindi mo alam ang kahulugan ng lockdown no, ay sigurado dakdak -dak ka ng dakdak -dak, batikos ka ng batikos kasi nga bago ka kasi magreklamo, no, ay alamin mo muna bakit kaya ipinapatupad nila ang lockdown. Huwag kang magreklamo na hindi mo alam ni kahulugan ng lockdown ay hindi mo alam. At isa pa, huwag kang magbatikos o kaya'y huwag kang magmura sa isang tao, no? Kung sarili mo mismo ay walang naitutulong o kaya walang maibubuga. No? Ang dami kong nakikita no? na bumabatikos na nagmumura sa ating Pangulo. Tanungin ko nga kayo, updated ba kayo kung ano ang nangyayari, kung ano ang ginagawa ng Pangulo? Di ba hindi? Hindi kayo kasi updated kaya ang akala ninyo no ay hindi tama ang mga ginagawa ng ating presidente. Kasi alam niyo basta-basta na lang kayo magbatikos, basta-basta na lang kayo magmura, no. Haharap nga kayo sa salamin. Tanungin ninyo sa sarili ninyo sino ba ako? Gaano ba ako katalino? Updated ba ako sa nangyayari sa aking kapaligiran? May karapatan ba akong magpatikos? Ano ba ang naitulong ko sa aking bansa? bago bago ko bago kayo magpatikos no o magmura ay haharap mo na kayo sa salamin kasi nagmumura kayo nagbabatikos kayo no ay mas malakas pala ang sampal o balik na batikos sa inyo kasi tingnan niyo nangalan muna yung pagmumukha ninyo 'yung isang OFW na nagmumura, 'yung mga uh, 'yung mga artista na nagmumura. Hindi naman sila kagandahan, no. Hindi naman sila katalinuhan. 'Di ba? Lalong-lalo na 'yung OFW na parang may tubor, tub, tuberculosis, no. Ni ni hindi na nga kayang uh, i-express 'yung uh, 'yung sarili niya, no na ipagmumukha na nga lang, no? Ay walang wala, no? Sa itsura niya, no? Hindi na lang ba siya nahiya sa sarili niya? Di ba? Ito kasi ang problema sa inyo, no? Ang problema sa atin, no? Bago kasi tayo magbatikos, no? Alamin muna natin ang kung ano yung sinasabi natin. Kung sino ba tayo para magbatikos? Sino ba tayo para magmura? No? Diba? Huwag tayong mura ng mura. Huwag tayong batikos ng batikos na ni sarili natin ay wala naman tayong ibubuga. Ni wala naman tayong nagawa sa ating bansa. Diba? Ni wala naman tayong nagawang mabuti sa ating kapwa. Bakit? nagbabatikos ba kayo dahil hindi na kayo makapagtrabaho at wala nang laman ang iyong bulsa? Yan kasi, no? Yung kahalagahan na nga lang ng pag-iipon, hindi nyo pa mapigyan ng kahalagahan. Tapos ngayon, ay kung sino-sino kayo na nagmumura, nagbabatikos, di ba? simpleng bagay lang na mag-ipon para sa emergency, kagaya sana sa ngayon, no? Eh, hindi nyo pinahalagahan. Kaya yun, nag-iinit yung ulo ninyo dahil hindi kayo makapagtrabaho, no? Dahilan nga sa lockdown. Hindi lang naman Pilipinas ang nag-lockdown. Buong bansa na apektado ng coronavirus, no? Maraming mga tao ang nawalan ng trabaho. Pero sa ibang bansa, hindi sila nagre-reklamo. Dito lang sa Pilipinas na andan mo reklamo. Ano ba sa gusto ninyo? ba? Diba? Alam niyo ang kahalagahan ng lockdown, no? Ito ay is tinatawag na security measures upang sa ganoon ay hindi na po tayo di ba? Upang sa ganoon ay... Uh, yung may yung may coronavirus no ay hindi na makahawa no kung sakaling a uh, labas pa sila ng labas halubilo sila sa uh, sa maraming tao di ba kung sakali man yung isang bayan ay walang confirm na may coronavirus eh kung pumunta kung wala itong lockdown no ay ay uh, malaya siyang gumala at napunta siya doon sa may bayan na walang syempre doon ay syempre marami ang mahahawaan dahil sa mga kakala, uh, kinakalamuhan niya di ba yun ang kalagahan ng lockdown di ba kaya nga nila nagkaroon ng home quarantine Magtiis lang naman tayo pansamantala. 'Di ba? Kung makiisa tayo, mas mabilis na ma-flatten ang curve, mas mabilis na uh, uh, liliit, no? O bababa ang ang uh, uh, ang uh, bababa ang everyday o araw-araw na araw-araw uh, na confirm sa coronavirus, syempre, mas mabilis na babalik po tayo sa normal. Diba? Kaya bago kayo magbatikos, alamin niyo muna o kay magsalamin muna kayo. No? At isa pa, kahit sino ka pa at ano ka pa, wala kang karapatan na magbatikos o magmura sa ating Pangulo. Diba? Siguro hindi po kayo naturuan nung maliit kayo. No? Kasi parang ama na natin yun, no? Diba? Kaya ikaw, no? ah uh, kayo na nagbabatikos o nagmumura sa, mga, sa Pangulo, ay humanda kayo. No? Dahil meron kayong kalalagyan. Lalong-lalo na ngayon, meron tayong kinakaharap, no? na problema. Bawal po ang magbatikos, no? kaya kaya ang masasabi ko lang uh, ay yung mga bumabatikos no at nagmumura sa ating pangulo no ay magbasanga uh, magbasa nga muna kayo alamin niyo muna ang kahulugan ng lockdown kahulugan ng pag-iipon no kahalagahan ng lockdown kahalagahan ng pag-iipon upang sa ganoon ay uh, alam nyo din sa susunod no, yung sasabihin ninyo na hindi kayo basta-basta umarang ada na bumatikos no, na ni, kah ni kahulugan ng lockdown ay hindi nyo pa alam. Kaya alam ninyo, yung mga nagre-reklamo ay hindi kasi nila alam kung ano ang kahalagahan ng lockdown. No? Kaya yun, no? reklamo sila ng reklamo. No? yan yung mga tao na akala mo kung sino sila, no? Yan kasi, no? Kung meron kasi kayong hinahawakang pera o kaya'y sumasahod kayo, ay kung saan-saan ninyo kasi ginagastos. Ni, hindi, hindi, ma hindi, hindi nyo maisipang mag-ipon. Hindi, hindi nyo maisipang magtabi. hindi nyo maisipang mag-invest. No? Kasi, ang iniisip kasi ninyo ay yung kasalukuyan. Yung ay, meron na naman akong sahod pagkatapos ng isang araw, pagkatapos ng isang linggo, pagkatapos ng isang buwan. 'Di ba? 'Yan kasi ang mindset ng bata tao, 'di ba? So 'yan lang po ang mensahe ko. In God bless po sa ating lahat.